Hello po, ako po si Betchay ng buhaykorea.com at ng YouTube channel na Buhay Korea. At ngayon po ay nasa Unit 7 na tayo ng Eps-Topik textbook na ginagamit ng HRD Korea para sa mga gustong mag-aral ng Eps-Topik. Ang Eps-Topik po ay ang test na kinukuha natin para makapagtrabaho tayo sa South Korea. Okay, ang title po ng ating Unit 7 ay 여기가 사무실이에요. Okay? Basahin po natin uli yan. 여기가 사무실이에요. 여기가 사무실이에요. Okay? In English, this is the office. Okay? Ano kaya ang word dito yung ibig sabihin ay office? So, malalaman natin yan later on. Ito po ang matututunan natin sa lesson na ito or sa unit na ito. Remember, 3 lessons po tayo sa Unit 7. Ito po yung Unit 7A and then Unit 7B para sa second conversation at saka later on yung para sa information at saka yung unit test. Okay, 학습 목표, ibig sabihin yung objective ng ating pag-aaral. 장소 및 물건 묻고 대답하기. Okay? Yung pagtatanong at pagsagot tungkol sa mga 장소 or places at saka mga bagay-bagay, 물건. 문법 or grammar, I at saka ga. And then sa second part, 이에요 at 예요. At ang ating 어휘 ay 장소 or places at 물건 or objects. At ang ating 정보 or 문화 ay 한국의 자식 문화 or sitting on the floor in Korea. Kasi umuupo tayo sa sahig dito sa Korea, di po ba? At saka 생활 필수품 or mga daily necessities, mga pangangailangan. Okay, so bago po natin pakinggan, tingnan po muna natin yung situation. So, ito po si Tuan, yung EPS worker, at saka si Minsu na nagtatrabaho sa kumpanya. So, nakalagay dito po, samushil. So, samushil po yung opisina. And then, makikita niyo yung kamay ni Minsu, may tinuturo siya. So, siguro, yung banyo. Ano po yung banyo sa Korean? So, pakinggan po natin ang kanilang conversation. 7과 여기가 사무실이에요. 대화 1. 여기가 사무실입니까? 네, 사무실입니다. 화장실이 어디입니까? 저기입니다. Okay, so i-analyze po natin ang kanilang pag-uusap. Okay, sabi niya dito, sabi ni Tuan, 여기가 사무실입니까? 여기가 사무실입니까? Remember po, sa Unit 6 ay napag-aralan natin ang gamit ng imnida at imnika. Ang imnika po ay formal way of asking questions at ang imnida ay ang formal statement. Okay? So, pareho po silang be verb. Ang be verb po or lahat ng verb sa Korean nakalagay po sa end ng sentence. Okay, so paano po natin malalaman yung subject at saka yung object? So, ngayon po malalaman natin yung subject. Okay, so 여기가 사무실입니까? Is this the post office? 네, 사무실입니다. 화장실이 어디입니까? So, 화장실이 어디입니까? So, yung word po na 화장실 ay banyo. Yung 사무실 ay office. Okay? 어디. 어디 means where or saan. So, 어디입니까? A-attach natin yung imnika kasi po, ito yung be verb natin. Lahat ng sentences may verb, di ba? So, 어디입니까 means where is. Where is the restroom? So, 화장실. Yung restroom po at saka bathroom, pareho po silang 화장실 sa Korean. 저기입니다. So, 저기, doon, over there.
Okay? So, pag-aralan po natin yung mga vocabulary na ginamit dito. Ang vocabulary po natin ay tungkol sa jangso or places. Umpisahan na po natin. Yogi, yogi. 저기, 저기. 거기, 거기. Ano po yung difference ng 저기 at 거기? So, kung makikita niyo po yung picture, yung litrato po nila, dito po sa 저기, magkatabi po yung speaker at saka yung kausap niya. Tapos, tinuturo nila yung sa malayo. Pinag-uusapan nila pareho yung nasa malayo. So, 저기 po ang gagamitin natin. Pag kogi naman po, magkalayo po yung speaker and then yung topic po nila ay mas malapit dun sa kausap kesa dun sa speaker. Okay? Yung yogi naman po, malapit sa speaker yung bagay na pinag-uusapan. Okay? So, yogi, malapit sa speaker yung bagay na pinag-uusapan. Chogi, malayo sa speaker at kausap yung pinag-uusapan. At kogi, malayo sa speaker pero malapit sa kausap yung pinag-uusapan. Okay, so yogi, chogi, kogi. At next word, odi. So odi po is question word, meaning saan. Okay, so pag tinignan niyo po ito, pwede na kayong gumawa ng question. Miyong shiri 어디입니까? 식당이 어디입니까? 세탁이 어디입니까? 회사가 어디입니까? Dali, di ba? Next is 회사. 회사 or workplace or yung company. 회사. So, kung matatandaan nyo, yung sa previous lesson, nalaman natin yung word na 회사원. 회사원 is employer. Nagtatrabaho sa kumpanya. Yung kumpanya naman po, ang tawag natin ay 회사. Next is 사무실. 사무실 is yung office, yung kwarto na nag-oopisina, yung tao. Okay, so 사무실 po yung tawag dyan. At ang banyo naman po, it could be bathroom or restroom. Ang tawag lang po sa Korean ay 화장실. 화장실. Ang restaurant naman po ay 식당. Cafeteria, it could be a cafeteria or talagang restaurant. Yung sa kitchen po na may dining area, 식당 din po yung tawag nila. Wala po silang tinatawag dito na dining room talaga. 식당 talaga yung tawag kung saan tayo kumakain. So, yung place ng pagkain, ang tawag natin ay 식당. Next word, chip. Chip. 기숙사. 기숙사. Ito po yung dormitory. So, marami po tayong mga kababayan na nakatira sa kisuksa ng kanilang hesa. So, dun po sila tumitira kasi po mas, hindi po lahat ng company ay nagbibigay ng free dorm. Minsan po may bayad. Kung dumating po kayo sa Korea mga 5 years ago, I'm not sure exactly kung 5 years ago, dati po libre talaga. Pero, hindi na po libre ngayon kasi tuloy-tuloy po yung pagtaas na minimum wage dito sa Korea. Setakso. Setakso. Ibig sabihin laundromat or yung kasan tayo nagpapalaba. 미용실. 미용실. 시장. 시장 po is yung wet market. Okay? 시장. 마트. Mat po dito, yung supermarket. So, ang tawag lang nila ay mat. Pero yung supermarket po, iba pa rin po yan. Meron pong word na supermarket po dito, pero hindi po siya yung supermarket na kagaya ng alam natin. So, nung first time ko sa Korea, nagulat ako, ay, magkaiba. So, mat, yung halimbawa yung kagaya ng SM or ng SNR, I think. Yun po yung mga tinatawag nating or yung pure gold, yeah. Yun po yung tinatawag nating mat. Next po is convenience store. Mali. Ang next po ay 편의점. 편의점. Okay, 편의점.
So, 편의점 po, yung mga convenience store. So, yung pinaka-popular na convenience store dito is yung CU, tapos merong GS25 at saka 7-Eleven. So, yun po yung pinaka-main na 3, pero mas marami pa po na brands ng Pyeonijum dito. Pyeonijum. Okay, yung supermarket, ito, supermarket. Pag sinabi pong supermarket sa South Korea, short yung supa, ito po yung mga sari-sari store, yung maliliit na store na small business na pag-aari ng mga maliliit na small business owners. Yung mate, yun po yung malalaking supermarket. Yung supa, ito po yung mga sari-sari store. Okay? Yun po yung difference nila. So, yan po yung ating vocabulary. Kung gusto nyo pong mag-review, pumunta po kayo sa buhaykorea.com. Ipopost ko po yung mga lessons doon. Medyo may delay nga lang po. At imbitahin ko na rin po kayo mag-join sa Facebook group na Learn Korean in Filipino para po sa mga beginners. Okay? So, nag-post din po ako ng mga pictures doon pero with romanization, para sa mga gusto lang mag-practice ng Hangul. Pero yung sa website po na buhaykorea.com, wala pong romanization, I think. Or naglagay na rin po yata ako. Anyway, sa umpisa nyo lang po, pwede gamitin yan. Pero as much as possible, wag po kayong mag-rely sa romanization. At alamin nyo po talaga kung ano yung tamang pronunciation based on Hangul spelling. Okay? So, ang next topic po natin ay tungkol sa grammar. Ang grammar po for today is yung i at ga. Ang i at ga po ay tinatawag nating subject particle. Ano po yung subject particle? Ibig sabihin po nito, nilalagay po natin siya after a noun para malaman natin kung ano yung subject or kung ano yung pinag-uusapan sa sentence. Ang equivalent po nito sa Tagalog ay yung ang. So, halimbawa sa sentence na ang bola ay bilog. Yung ang po doon ay subject particle. Kasi yung susunod na word after ang, yun yung pinag-uusapan sa sentence, di po ba? So, ang bola ay bilog. Sa Korea naman po, ang ginagamit nila ay i at ga. Bakit po dalawa? Nakadepende po yon sa end ng noun. Ang noun po sa Korea ay myongsa. So, nakadepende po yun sa ending ng salita or ng word. Kung nag-e-end po siya sa jaum or consonant, ang ginagamit po ay i. At kung nag-e-end po siya sa moum or vowel, ang ginagamit po ay ka. Okay? Explain ko muna ito later on. Pero yung i, used when a noun ends in a consonant, kaya na sabi natin, at ka, when a noun ends in a vowel. Okay? So, review, ang i at ga ay subject particle, ang equivalent niya sa Tagalog ay ang. At ang sinusundang word ng i at ga, ang pagkakaiba lang po nila, yung ang, nilalagay natin sa unahan ng subject. So, ang bola, ang bahay, ang chubibo. Ang i at ga naman po, nilalagay natin pagkatapos ng word. So, yun po yung pagkakaiba nila. So, tingnan niyo po dito. When ga is followed by nouns, yung nouns po such as cho. Cho means ako, na formal. Na means ako, pero informal po siya. Polite, informal, hindi po siya polite. At saka no means you. At informal po siya. So, pag nilalagay niyo po yung ka sa mga nouns na ito, yung cho nagiging chega, nega, at nega. Okay? Chega, nega, at nega. Okay. Ngayon naman po, tingnan po natin yung example na nakalagay dito. So, 사무실이 어디입니까? 저기입니다. So, yung 사무실 po dito, yun yung noun natin, yung subject. So, dahil nag-e-end po siya sa consonant, okay, ito po. So, 사무실이, yung real dito is consonant. So, ang gagamitin po natin ay i. So, 사무실이
어디입니까? So, 사무실이 어디입니까? Ibig sabihin, nasaan yung office. And then, 저기입니다. Doon sa malayo. So, remember pag 저기, yung kausap mo at ikaw ay malapit sa isa't isa. Okay? 저기입니다. Number 2 naman po, 여기가. So, 여기 means here, dito. 여기가 기숙사입니까? Ano po again yung 기숙사? Yung 기숙사 po ay dormitoryo. So, 기숙사입니까? So, dito ba ang dormitoryo? 여기가 기숙사입니까? 네, 기숙사입니다. At number 3, 저기. So, again, 저기 means malayo sa inyong dalawa ng inyong kausap. So, 저기가 슈퍼마켓입니까? So, 저기가 슈퍼마켓입니까? 아니요, 편의점입니다. So, 아니요, 편의점입니다. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating grammar at subukan naman po natin yung mga exercises ng Unit 7. Okay, ang exercise po natin number 1, 그림을 보고 알맞은 단어를 연결하세요. So, tingnan po natin yung picture at i-match po natin sa mga tamang word. So, dito po ka, 회사, na, 사무실, 다, 집, 라, 화장실. So, first picture po, ito ay bahay. So, ang sagot ay jeep. Second picture, madaya kasi merong word. So, ito ay 회사. Next naman po, opisina or in Korean, 사무실. At ang panghuli, 화장실 kasi yun na lang natitira, di po ba? Second exercise po, 보기처럼, kagaya daw ng example. Okay? 보기처럼. 이 가를 사용해서 문장을 완성하세요. So, complete natin, kumpletuhin natin yung sentence sa paggamit ng 이 at 가. So, 화장실이 어디입니까? So, number 1, 식당. Is it E or ga? So, tingnan po natin yung kung consonant or yung vowel yung ending. So, kung 식당 po, consonant ending, so gagamitin natin E. So, 식당이 어디입니까? Number 2, 세탁소. 세탁소, tingnan uli natin kung yung ending ay vowel or consonant. So, ang ending niya po ay vowel. So, ka ang lalagay natin. 세탁소 어디입니까? Number 3, 여기. So, gi po ay vowel ending. So, 여기가 시장입니다. At number 4, consonant ending. So, E po ang lalagay natin. 편의점이 저기입니다. Okay. So, yan po yung ending na ating Unit 7A. So, hintayin niyo po bukas yung Unit 7B. Hanggang sa muli, ito po si Betchay.